Sagutan natin tong problems. Given the circuit below, sa so meron tayo ditong circuit, find out natin yung RT, IT, I1, I2, I3, I4, V1, V2, V3, V4. Okay, so ang meron tayong circuit is actually a combination ng series to parallel circuit na connected across uh, DC source 37 volt So meron tayong R1, 40 ohms, R2, 30 ohms, R2 20 ohms and R4 5 ohms. So, ang mahalagang concept dito is yung natutunan natin dun sa previous video ko about Ohm's law, series resistors and parallel resistors. So, pwede yung i-check muna yung mga old videos ko doon, ilalagay ko na lang sa description kasi kailangan natin yung concepts nila para masagutan itong problems. So for reference, papakita ko na rin sa inyo yung mga formula natin for series and parallel resistors. So screenshot nyo na lang. So ito yung formula natin for series resistors. Ito naman yung formula natin for parallel resistors. Okay, so una muna natin gawin is try natin hanapin yung total resistance RT. So usually kapag series to parallel connection, sinisimula nating i-simplify yung dulo. So let's start tayo sa dulo. Pag kinumbay natin yung R3 at R4, so they are connected in parallel, right? So, pwede nating makuha yung combination ng R3 at R4. Let's denote with R34 as 1 over 1 over R3 plus 1 over R4. Yung formula natin for Uh, combination ng parallel resistors. Then, substitute natin yung value, magiging 1 all over 1 over R3 natin, 20 ohms, plus 1 over R4 natin, 5 ohms. So, using calculator, ang masasolve natin, r 34 will be 4 ohms. Okay, ngayon pwede natin i-redraw. So, pagsamahin na natin, Etong R3 at R4 as one resistor, pangalanan natin as R34. Okay, yung nakuha nating value is 4 ohms. Tapos kopya lang yung mga natirang uh, resistors natin, R2, we have 30 ohms pa rin, and R1, we have 40 ohms. Then yung voltage source is 37 volts. Okay, next natin pwedeng i-combine is ito ng tatlo, so may R1, R2, tsaka R34, connected na sila in series, right? So para makuha yung pinaka total resistance RT na, add lang natin, di ba? Yung R1 plus R2 plus R34. Yung formula for total resistance ng series, resistors. So substitute the value R1, 40 ohms, R2, 30 ohms, plus R34, 4 ohms. So, bale magiging RT natin is 40 plus 30 plus 4 or that will be 74 ohms. Okay? So, ngayon, pwede na natin ma-redraw a single resistor ito equivalent to RT which is 74 ohms. So, ito yung RT natin. Okay? Connected across the 37 volt DC source. So, ito yung sagot natin for RT. Okay? 74 ohms. Ngayon, pwede nating mahanap yung IT. Kasi ito yung considered as total voltage source, right? Yung 37 volt. So, makukuha natin yung total current IT using ohms law. So, using ohms law, IT is equal to VT over RT. So, VT natin is 37 volts over RT, yung na-compute, 74 ohms. So, 37 divided by 74, that's 0.5 amps. Okay, so ito yung sagot natin for IT. So, paano naman natin nahanapin yung I1, I2, I3, I4, V1, V2, V3, V4? So, pwede na natin makuha yung I1 at I2, current flowing sa R1 at R2, as well as yung current flowing dito sa r 34 4 Kung babalikan natin yung circuit, bale, ibabalik natin itong RT as combination ng series resistors R1, R2, 34 which is ang dadali sa kanilang current is yung IT, right? So dahil series sila, dapat same sa total current yung magpo-flow sa mga resistors R1, R2, at r 34 right? So therefore, IT is equal to I1 equal to i2 equal to i34 0.5 amps okay so meron na tayong sagot sa i1 at i2 na 0.5 amps okay pakukuha na rin natin yung voltage drop across r1 at r2 using ohms law right kasi meron na tayong i1 at i2 tas given naman yung resistances nila so for v1 muna I1 times R1 so we have 0.5 I1 and then yung R1 natin is 40 ohms so 0.5 times 40 that will be 20 volts. so ito yung V1 and then for V2 naman I2 R2 so I2 0.5 amps and then yung R2 natin is 30 ohms. So, 0.5 times 30, 15 volts. So, ito yung V2, 15 volts. Okay, paano naman hanapin yung natitirang uh, I3, I4, tsaka V3, V4? So, ba diba itong R34 natin, remember, it is the parallel combination ng resistor R3, tsaka resistor R4. So, pag nire-draw ko dito, So, this is the R3, this is the R4. So, alam na natin yung voltage drop across this combination, R3, 4, right? Ano? So, actually, hindi pa pala. Pwede natin makuha kasi meron tayong total current na I3, 4 for this parallel combination ng R3 at R4. Tapos, alam din natin yung R3, 4 na value which is 4 ohms. So kuhain natin yung V34. Ito yung voltage drop across combination R3 and R4. So Ohm's lo lang right? R34 times R34. So yung I34 nga natin is equal dito sa 0.5 amps. Tapos yung R34 is 4 ohms. So 0.5 times 4 that will be 2 volts. Okay? So, ibig sabihin, para ma-visualize nyo, pwede kayong mag-draw dito ng DC source equivalent to V3,4 na 2 volts. Okay? So, kasi parallel sila, right? Bale, makukompute natin voltage drop across R3 and R4. So, let's say V3 and V4 dapat equal sa V3,4, which is 2 volts. Okay? So, nas nasolve na natin yung V3 at V4, which is 2 2 volts. Ngayon, para makuha yung I I3, tsaka I4 ohms law na lang, right? Kasi may V3, V4 ka na, tsaka yung mga resistance nila given. So, I3 will be using ohms law, V3 over I3. So, V3 is 2 volts over I3 I mean, sorry R3 pala to. So, R3 is given as 20 ohms. So, 2 over 20, that will be 0.1 amps. So, ito yung value ni I3. Tapos, for I4, V4 over R4 naman. So, V4 is 2 volts. R4 is 5 ohms. So, 2 over 5, that will be 0.4 amps. So, this is the value of I4. So, nasolve natin lahat ng required sa problem. Okay, kayo naman, So, try to solve this circuit. So, you find RT, IT, V1, V2, V3, V4, I1, I2, I3, I4. And just comment your answers.